what's up? Welcome back to our channel. Welcome back to another vlog. For today's video, ipapakita ko lang sa inyo guys yung aking essential oil diffuser by Young Living. So, disclaimer lang, hindi to sponsored video guys. Gusto ko lang i-share sa inyo yung ginagamit kong essential oil diffuser. At ito ay ang Feather the Owl. Ayan. Actually, pang kids siya, pero pwede din siya sa kids at heart like me. Syempre, ayan. So, meron nakalagay na seed to seal. Ano bang pinakaiba ng mga diffuser ng Young Living? Actually, guys, kasi meron siyang ultrasonic or electroplate something dun sa kanyang diffuser sa loob. Later on, ipapakita ko sa inyo. Actually, this is not unboxing kasi nagamit ko na to. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys, yung itsura niya, yung kanyang packaging, yung kanyang box kapag nag-order kayo. Ang price nito is ilalagay ko na lang din dito. Okay. So, ito guys, open na natin siya. Siyempre, meron siyang kasamang manual, kaya lang natanggal ko na siya dito kasi nagamit ko na nga. Tapos meron din siyang kasamang power cord or kanyang adapter. Yan. So kagaya din ng ibang diffuser, meron siyang ganitong lalagyan for protection. Yan. So tatanggalin niyo siyang ganyan. Tapos ito na siya. So ito na siya guys. Tada! Binalik ko siya ulit sa plastic, diba? So, ito yung ating feathered owl. Ang cute niya, diba? Kasing cute ko. Char! Ayan. Tanggal natin yung plastic. Ito siya, guys. So, yung sinasabi ko sa inyong electroplate niya sa loob. Ayan yan. Yung kulay white sa gitna. So, paano ba to ginagamit? So, syempre, meron siyang power cord. So, dito sa ilalim, dito natin siya ikakabit. Ayan. Gusto lang natin gano'n. Ayan. Tapos, meron siyang switch sa likod. Isang para sa volume. Tapos, itong isa is para sa music. Kasi, tama guys yung narinig nyo, may music siya. So, isa sa mga best feature nitong Feather the Owl diffuser is meron siyang sound. So, maririnig niyo siya maya-maya lang. Okay. So, lalagyan natin muna siya syempre ng water. So, ang ginagamit ko guys ay purified water. Huwag kayong gagamit ng tap water kasi syempre may mga impurities yon na pwedeng makasira dun sa ating electroplate. So, lalagyan ko lang siya guys ng water. Meron siyang maximum na limit dito. Dapat hindi lalagpas dyan yung inyong tubig. So, lalagyan ko muna siya ng water. Ayan. And then, maglalagay lang muna ako guys nitong lemongrass na essential oil. Actually, ginagamit ko to sa gabi bago ako matulog. Pwede din ng mga lavender. Pero sa akin kasi, effective din yung lemongrass. Minsan, pag masama yung pakiramdam ko, hinahaluan ko siya ng lemongrass and frankincense. Tapos, ito yung oil ng lemongrass. Ito lang kasi yung oil ko na 15 ml. And binigay lang to sa akin ni Miss Ira. So, ito lang yung ginagamit kong pang diffuse. Kasi nanghihinayang ako i-diffuse yung oil dahil medyo pricey siya. So, magdodrop lang ako guys ng siguro mga 5, 2, 3, 4, 5 drops. Okay na yon. Takpan ko lang muna sandali. Baka tumatapon. Ayan. Tapos, i-cover na natin siya. So, napakadali lang naman ito guys. Ayan. Kinover ko na. And then, lalagyan na natin itong ating saksakan. Wait a minute. Okay. Ayan. Tapos yung mga
paa niya dito sa baba. Touch sensitive siya, guys. So, ito yung para sa ilaw. Saan nyo ba umilaw siyang ganyan? Yan, pindutin nyo siya, mag-iiba yung kanyang color. Yan, nagbi-blink-blink siya. Maganda siya lalo, guys, pagka patay yung ilaw. Makikita nyo talaga yung kanyang ilaw, yung brightness ng kanyang light. Yan. Tapos, para gumaning ating diffuser, dito nyo naman siya pipindutin. Yan, nakikita nyo ba? Ayun, may lumalabas na nausok. Yan, so tatlo siyang mode actually. Yung isa, yun yung malakas. Tapos, yung pangalawang pindot, yung medium na pag-diffuse niya. Nakikita nyo ba? And then, yung pangatlo, yung intermittent na tinatawag nila na mode. So, naka-open siya ng 1 minute, tapos mag-off siya ng 1 minute. Para, aabot ata yun ng 10 hours. So, yun yung ginagawa ko kapag matutulog na ako sa gabi. Para, for safety reason lang din. Baka kasi makatulugan ko siya. Pero, alam ko, nag-automatic shut off siya kapag wala na sigurong water or kung depende sa sinet mong mode. Ayan. So, lagay ulit natin yung number 1. Ayan. Hindi ko alam kung nakikita nyo, guys. Yung usok. Ayan. Tapos yung sound na sinasabi ko, naririnig nyo ba? Ayan. Para siyang ulan. And then, yung isang sound nila, mga ibon. Next sound, ito naman, guys, parang alon. Then, itong isa, hindi ko alam kung ano itong sound na to. Ito naman para siyang lalabay. Ganda, diba? Nare-relax ka na dun sa usok o dun sa aroma na naamoy mo dahil dun sa essential oil na ginagamit natin. Nakukuha natin yung benefits nung sa essential oil, mas na-maximize natin siya using this type of diffuser or any diffuser ng Young Living. Tapos itong specific na diffuser na to, meron pa siyang sound. So, dobleng relaxation yun, guys. Okay, guys. So, for now, ibabasahin ko lang sa inyo yung mga features ng Feather the Owl Diffuser dito sa website ng Young Living. So, pumasok ako sa youngliving.com, yung Philippine na site niya. Nakalagay dito yung kanyang price. So, it's 3,075. Ayan. Para sa yung nakalagay na wholesale price, yan yung members price. And then, yung retail price, yan yung mga non-members price. VAT included na yon. And, yung shipping niya, hindi pa kasali. Shipping fee. So, ano ba ang feature nitong Feather Owl? So, it's an exclusive custom-designed ultrasonic diffuser, functions as a humidifier, aroma diffuser, night light, so yun nakita nyo naman, meron siya iba-ibang ilaw, and white noise machine. So, yun yung sounds na
pinakita ko kanina. This kid-friendly and simple to use. Feather the Owl feature multiple diffusion modes, 10 different LED light options, and 5 white noise sound options. So it offers touch-sensitive, power and light operation. Tapos diffuses your favorite essential oils and works perfectly with Young Living Kid Scent Essential Oil Blend. Kasi meron siyang isang parang group ng oil blends na suited para sa kids. 3 run modes to customize your aromatic experience. So yung high mode runs continuously for approximately 5 to 6 hours. So yun yung malakas na buga nung kanyang nagdi-diffusion ng essential oil mo sa iyong room. So, automatic yun guys, nagsha-shut off siya after 6 hours. Second is yung low mode runs continuously for approximately 8 hours. And then, meron siyang intermittent mode which runs approximately 10 hours. So, 1 minute siyang naka-on and 1 minute siyang naka-off. It has a built-in speaker with 5 different sound variations. So, una yung rain, birds, ocean, waves, fun, and lullaby. Then, 10 different LED options to fit any mood. Night light and white noise function independently of diffuser mode. So, Feather the Owl offers run times 25 to 40% longer than competitor kids' diffuser. Each diffuser is tested for quality and safety. So, ayan guys, yung kanyang mga features. If you want to know more about this product, you can visit their website at youngliving.com. Yun, makikita nyo din guys doon yung iba-ibang mga essential oils ng Young Living. So, I hope guys is marami ako na-share na information sa inyo about this diffuser, essential oil diffuser ng Young Living. So, you can check their website if you want to know more. And I hope na you can continue to watch more of our videos regarding dito sa ating mga Young Living essential oils. So, thank you for watching guys and see you on our next video. Bye!